Mga guys, ito yung nasira. Ito yung natumba. Yan, bunga. So dito yan. At ito sayang dahil hindi pa pwede. Ayan o. Kakapuso lang yan mga guys. So marami yan mga guys. Ayun o. Sayang. At dinaanan ng Super Typhoon mga guys. Super Typhoon Uwan. So yun, meron pa doon mga guys. Oh. Ayan. Tapos ito. Ayan mga guys. So, puso pa lang ito. Ayan. So marami yan mga guys. Ayan, sayang. At hindi pa pwede mga guys na yan. Ayan. Tapos meron pa yan doon sa baba. So nandito tayo sa gitna lang mga guys, no. Ayan. So hindi na natin yan isa-isahin pa. So yun lang mga guys. Maraming salamat.